Hey man, watashi wa shiawase desu. Hello. Meron pala ako. Ay, shibay. SSDD, same different day. Ano yung tawagin hotdog? Ang tawag dyan. Kampay nyo! Ito ang Gaijin Cycling Nation Series Season 2. Isang weekly cycling vlog ng bike touring adventures namin dito sa Kyoto. At kung hindi kayo nagbabike huwag kayong mag-alala dahil hindi lang cycling ang ipapakita namin dito. I-share din namin sa inyo ang mga non-cycling destinations dito sa Japan at iba-ibang trivia na matututunan namin as we move along. So kung interesado kayo about anything na Japan, mag-subscribe na kayo dahil meron kaming weekly episodes every Monday, 7pm. Paki-like na din pala tong video na to para madamay tayo sa algorithm ni YouTube. At kung meron kayong questions or suggestions, leave a comment down below. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng mga sumusunod. At syempre ng pera ni Budol Buddy na naman. Muhehehehehe. Welcome na naman sa bagong episode ng Gaijin Cycling Nation Season 2. Last episode ay nagbike tayo mula sa bayan ng Ine, isang boat village na kabilang sa most beautiful villages of Japan hanggang makaabot tayo sa Tangocho, isang tahimik na fishing town kung saan wala kaming pagkain pagtapos ng mahabang pagbabike. Bad news, walang tindahan, walang kombini, walang restaurant. Sa episode na to, malalaman natin ang matinding sikreto ng bahay na tinutuluyan namin. Uy! Magbabacktrack tayo pa uwi at manananghalian sa Ine. At kakain tayo sa isang authentic yakiniku place sa Kyoto. At tapusin nyo tong episode na to dahil meron kaming special announcement sa dulo. Kaya kung excited na kayo, ano pang hinihintay nyo? Let's go, ikimasyo! Hey, Marty! Ayaw maayos ka mamaya pag tayo hinarang dun. Hey man, Ganda ng daan namin pa uwi Kahit na puro cup noodles lang pinagkakain namin, sulit na sulit yung experience. Bago pa kami tuluyang mawalan ng liwanag sa kalsada, umuwi na kaming busog. Busog sa vetchin mula sa lahat ng instant noodles na nakain namin. God! Teka, wala pang 3 seconds. At maswerte kami na hindi nagkatotoo yung biru-biru naming mga checkpoint sa malapit na base militar. Kung aabot pa tayo sa Zombie Town, bago tayo umabot sa Zombie Town, dadaan pa tayo sa Army Base, US Army. Safe kaming nakauwi, kaya nagpahinga muna kami sa tabing dagat. Nasa ano na kami, nasa facing Russia, North Korea, and China. At pagkagat ng dilim, wala na talaga kaming makita. Ito yung bahay namin sa gitna ng kawalan. Tapat siya ng seaside, pero walang kailaw-ilaw. May tanong ako. Masakit ba yung kagat ng dilim? Hindi na kaya ng camera ko makasagap ng ilaw, kaya DJI Action 5, baka naman. At ngayon lang namin mache-check ng maigi itong bahay na nirerentahan namin. Ngayon lang din namin malalaman ang misteryo na tinatago nito. Isang malaking sorpresa para sa mga taong madaling manghusga sa panlabas na itsura. Dapat hindi tayo pumunta doon. Ang daming cup noodles dito. Saan? Dito. Oh! Sobrang dami. Yun. May cup noodles daw. Ang daming cup noodles. Tapos meron pang mga inumin po. Uy, malakas boses mo ba? Sorry. Oo, yun. Dami. May kanin. May kanin. Gali. Pwede tayo. Baka alam niya. Tapos may mga inumin po. Alam niya kasing wala May nga tayo. tubig. May kanin, Gagi. Oo, may... Nag-uumapaw palang pagkain at inumin sa bahay na to. Oh, may curry. Umano ka na dito? Diba mo dito? Yan lang yung tinatabigan. Mga ano to noodles to? Pati to. Bunker pala to eh. Ay hindi, may presyo. Pero okay na. Kampo noodles, 200. Kumpleto din ang kusina sa lutuan. We're cooking curry, sauce, and rice. Parang champurado yan ah. Curry pala! Magbayad kayo Lagay niyo yung mga bayad niyo dito sa piggy bank. Meron ding malawak na kwarto na may malaking TV.
Meron ding retro gaming console para kung gusto nyo maglaro. May computer na ang mga bata. Merong queen-sized bed at office table na hindi ko alam kung para saan. Ba't may office, may desk? At etong bintana, view lang yan ng eskinita sa likod. Walang nakakatakot, sorry. Clickbait lang pala tayo ni tao. At dahil Pinoy tayo, hindi natin tatawaging full set meal ang isang pagkain kung walang mainit na kanin. Merienda lang yung kanina. 1,000 yen worth of merienda a la Betchin. Kaya babanatan natin tong mga kanin at instant curry nila dito. Ito yung totoong dinner natin. Hindi tayo ng isang curry. Oto na kare. Ito yung nagkakahalaga ng 200 yen ayon sa kanyang presyo sa may-ari ng Airbnb. Kung hindi nyo na itatanong, sikat ang curry sa United Kingdom. Napulot nila yung dish na to nung sakupin nila ang India, na eventually ay dinala rin ng mga Briton sa Japan noong Meiji era nang matapos ang isolation nila sa ibang bansa. Meron ding naging tradisyon ng Japanese Navy na nagsaserve ng curry tuwing Friday. Kagaya kung paano tayo nag-uulam ng munggo tuwing Biyernes. Kaya ganyan ka-common ang curry dish dito sa Japan. Na pati kaming mga gaijin ay napaluto ng curry rice kahit na instant lang. Ang anghang pala nito. At para very good tayo sa host natin sa B&B na to, naghugas na ako ng plato. Pati yung mga disposable na plastic, hinugasan ko na din para hindi ipisin. Hey robot, mag-charge ka na. Bakit robot? Charge mo na yung katawan mo. Sa maniwala kayo't sa hindi, ganito ako matulog. Nakasalamin. Simulan na natin ang ating morning routine. Hintayin lang natin sila magising. Para alam natin kung pwede na ba tayong mag-empake pabalik ng Kyoto. Chill muna tayo dito. Di ba nga walang tindahan dito? Dito muna kami bibili ng mga kape namin sa vendo machine. Milk tea ang puta. Milk mali. Oh, pero masarap naman. Tignan niyo, may mga statue ng bata. Umaga na kaya nakikita na namin na meron pala talagang mga tao dito sa Tangocho. Meron ding biyahe ng bus every now and then kaya hindi namin naramdaman na naipit kami sa liblib na lugar. May mga estudyante pa nga eh. May bata. Yung pasok pa pala dito. Yung mga nakataga pa pala dito. Ayosaimasu. At meron ding dumaan na mga nagbabike tour. Saan? Ha? Saan? Hindi lang pala kami yung gumagawa nun. Kakain na rin kami dito ng almusal dahil papadyak pa kami pabalik ng Amano Hashidate. Kailangan may energy kami pauwi dahil alam na namin gaano kahaba yung ruta. Ito yung isa sa tira sa mga binili kong pagkain doon sa Ukawa Onsen. Instant soba. Kain. At kahapon pa kami kumakain ng instant na pagkain. Naawa na ako sa sarili namin. Check natin yung schedule ngayon. Hindi, ibig sabihin. Para hindi tayo magmadali. hinahabol natin yung... Huwag tayo magmadali. Time. Habang kumakain at nagpaplano ng epic route na naman tong tatlong mastermind na to, maglalaro muna ako ng family computer dahil hindi naman pala kami nagmamadali. Tsaka para nostalgic din yung experience na to. Lalaro tayo ng family computer na sobrang liit. Hapon. Ba't ang galing mong maglaro ng video games? Ako nagpapanik. Walang kwenta. Ay, shibal. Okay yan. Galing. Ito yung lumang Final Fantasy. Okay na, tama na.
Speaking of video games, parehong-pareho siya sa pagbabike from point A to point B. Lalo na kapag nasa abroad ka kagaya ng Japan dahil bago lahat sa paningin mo. Bagong lugar, Para siyang panaginip. bagong mga tao, Party. bagong experience. Bawo talaga. Gusto mo bawo? Nakakamiss yung ginagawa namin sa Season 1. Very similar siya sa mga role-playing game na nilalaro ko nung kabataan ko. Para kaming mga bida sa laro. Nagumpisa kami sa isang area which is Nagoya. Nakakilala ng iba't ibang tao. Ginabi sa kalsada ng walang kailaw-ilaw. At ang saya ng pakiramdam kapag nakarating ka na sa town na tutulugan mo. Tapos kinabukasan, sasabak na naman kayo sa adventure papunta sa susunod na bayan. Araw-araw may iba't ibang nangyayari. Araw-araw kang umuusad. Hanggang sa marating mo ang dulo. Congrats at hindi tayo nag-away-away. At pag natapos na ang laro, game over na. Sasampalin ka na lang bigla ng realidad pabalik sa responsibilidad. Kaya ako vini-video yung mga trip namin. Dahil ito yung parang reset button ko. Para paulit-ulit na ma-experience ulit yung adventure namin. Mga tao, baka hindi nyo pa ako nakikilala. Ako nga pala si Ambassador Alien. At eto si... Nevermind. Gusto ko lang sabihin na i-follow nyo kami ni Tao sa iba pa naming social media platforms. Kung mahilig kayo sa mga posa, follow nyo kami nito ni Posang Brown. Kung mahilig kayo mag-travel at mag-bike, follow nyo si Tao. Links in the description down below. Let's go! Ikimasyaw! Alis na kami dito. Babalik na kami ng Ine. Tapos magte-tren papuntang Kyoto. Closing time. Time. Ano naman? Another day. Another... Ewan. SSDD, same different day. Arigatou gozaimasu. Jane. Mata ne. Jane. Yung area namin lusong papunta, ahon pabalik. Kaya ang umpisa ng ride na to ay ahon. Nakakita pa kami ng unggoy. Parang pinapanood niya kaming umalis para makabalik na sila sa daily routine nila. Buti pa yung tunnel, malamig. Noong papunta kami dito, palubog na yung araw kaya hindi namin gaano iniinda yung init. Pero ngayong patirik na yung araw, palusong na nga pero mainit naman yung hangin na pasalubong sayo. From here, Miyazu is 42 kilometers away. Doon kami bumaba kahapon. Ito na naman yung view deck na tinigilan namin. Yung pinagpaliparan namin ng drone. Ice cream! Beach bag! Ito yung masayang gawin sa mga tunnel. Ang sumigaw. In the red corner! Wala namang makakarinig sa'yo eh. Kaya nakakatakot ding maipit dito. Dahil kayo-kayo lang din ang makakarinig ng mga kag***an ninyo. Malakas din yung headwind dito sa ruta namin pauwi. May mga times na lusong yung kalsada pero kailangan mo pa rin padyakan. Kasi sobrang lakas ng headwind. Tapos idagdag mo pa na medyo mainit yung hangin. Medyo mainit ngayon ah! Konting init pa para na siyang gilid ng bus. Ang pwedeng gawin kapag ganito ay magsalitan kayo sa pagtatrangko. Tatago ako sa likod nyo! Trangko yung tawag sa taong nasa harap. Siya yung sasalo sa air resistance ng grupo nyo habang kayong mga nasa likod ay nagtatago sa buntot niya para hindi nyo gaano maramdaman yung drag ng hangin. Kapag pagod na siya, meron dapat papalit sa kanya para lumagay naman sa harap. Pero sadyang kupal lang talaga ako kaya hindi ako pumipwesto sa harap.
Kung nanonood kayo ng anime na Yowamushi Pedal, in-explain nila yun dun. Kahit malakas ang headwind, tatago ako sa likod nyo. 35. Go. Ayan naman si headwind. Agoy! Medyo may slight changes din sa ruta namin pa uwi. Meron kaming nilusong na zigzag road na mapuno. Hindi kami dumaan dito papunta. Baka kaya ang bilis din naming nakabalik. Hindi na tayo kakain. Sana may sinigang. Gusto ko na ng sinigang. Cook me sinigang. Hook me. Cook sinigang. Cook me. Sinigang. Sinigang wa, tabi mo no. Yeah, I know. Oishi tabi mo. Yeah, I know. Okay. Hiding. Cook sinigang. Nandito na naman kami sa bayan ng Ine. Yung melody na yan yung nagsasabi na 12 o'clock na at oras na para lumafang. Kaya tumigil muna kami dito sa spot na maraming turista para pagdesisyonan kung saan kami kakain. Tignan nyo, may mga cyclist din dito maliban sa amin. Nandito na naman kami. Yung parang Naray pero seaside. Ganda dito. Easing town. Ito sila. Ito may eskinito. Baka pwede tayo pumasok. Hindi yung bike nila. Pagkatapos mag-ikot-ikot sa mga cafe at restaurant, dito na nila napiling kumain. Sa Ine Cafe. Dito daw kami kakain ng matindi. Pero sila lang. Wala akong pere. Sa dinami-rami ng cafe dito, sila lang yung nakakuha ng pinakamadaling maalala na pangalan ng cafe. Ine Cafe. Feeling ko yung bike parking yung isa sa deciding factor bakit dito nila napili. Kaya shoutout sa mga negosyo dyan. Maglagay kayo ng matinong bike parking at sigurado dadagsayin ng tao yung lugar nyo. Pero hindi ko alam kung lahat bibili. Giyang na sila sa mga tunay na pagkain matapos maumay sa mga instant noodles at curry. Dapat to order ako ng rice meal. Siyempre, tanghalian na eh. Pero pagkita ko sa menu, sobrang mahal pala para sa simpleng taong kagaya ko. Masarap sana nitong order ni Jilson. Kaya ito na lang yung order ko. Seaweed cake o matcha cake, di ko na maalala kung anong tawag dyan, basta color green. Same color palette siya nung bayang to. At para mas masiraan pa ako ng bait dahil sa pagkainggit ko sa tsibog ng mga kasama ko, umorder pa si Chris na ito. Para daw siyang kinilaw na isda na tinaping sa mainit na kanin at binudburan ng lechugas. Oh my gosh. Naalala nyo yung mga nagbabike na nakita natin sa may bahay namin sa Tangocho. Eto na sila. Mga taga Norway pala sila. Nag-iikot pala sila sa bawat area at meron silang SAG. SAG stands for Support and Gear. Sasakyan to na may dalang mga gamit, pagkain, mga pyesa, para bigyan ka ng suporta habang nagbabike. Seat of shame. Kung sinong bibigay, pwede Iwan umupo kayo ng dito. isang spot. Mamaya, yan yung pang top out corner. Ayoko na mag-ride. Dito na ako uupo. Pwede ba makisakay dyan? Teka, dito na tayo. Tawag dito, Premium Rush. Nagpapalipad kami ng drone ngayon. Medyo may worry kami na no-fly zone daw siya kasi halos tapat na to ng mga ibang bansa, ng Russia, North Korea, and South Korea. Pero sabi nila, pag no-fly zone daw, hindi naman lilipad yung drone. Ito. Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad. Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko. Thank you. At bago kami umalis sa Ine, merong lumapit sa amin na lokal. Nalimutan ko yung pangalan niya, hindi ko rin na-record, sayang. We'll try to come back again. Yeah. We'll be saving money again. Tinotour niya yung mga na-meet namin na Norwegian cyclists.
Nasa 11-day bike tour daw sila. Kala niya agency yung ride namin. Tapos sinabi ko na lang na DIY lang to. Kanya-kanyang lakas lang ng loob. Actually, si Chris yung binubuyo ni Budol Bati na gumawa ng travel agency para sa bike tours dito sa Japan. Kaya nabuo yung pangalan na Gaijin Cycling Nation. Ang galing niya mag-organize ng ride dito sa Japan. Maggawa na lang siya ng sarili niyang travel agency na nagbabike. Ang pangalan ay GCN, Gaijin Cycling Nation. Spoof lang dapat siya ng GCN na Global Cycling Network. Kung alam lang namin na magiging seryoso to, sana umisip na kami ng matinong pangalan. Gawin mo yun, Chris. GCN, Gaijin Cycling Nation. Tapos lahat ng mga hapon inis sa'yo. Pero ganun na lang ata talaga nabubuo yung mga bagay-bagay. Walang kabuluhan na minsan nagiging seryoso o katagalan. Mga tao, it's time to do business. Meron na tayong Gaijin Cycling Nation patch. Ganito itsura niya kapag in-apply nyo sa mga bag ninyo. O diba? Pag umiscore kayo, meron na kayong libreng holographic sticker. Hindi kasama yung posang brown ha. Model lang daw yan siya. At kung taga Metro Manila kayo, si tao mismo magde-deliver ng order ninyo. Tama yan, pagurin nyo yung na yan. Sali kayo sa Facebook group namin para doon tayo mag-transaksyon. Order na kayo habang hindi pa ubos. Akala ko coach. Nakaalis na kami ng Ine. Pero hanggang dito sa dagat ayaw kami tantanan ng hangin. Tigas! Let's go! Siyempre mas malakas yung hangin dito kasi dagat na yung katabi namin. At ngayon ko lang din napansin na ang haba pala ng kalsadang to. Ayun o, may nakasalubong pa kaming nagbabike. Hi! Naalala nyo yung kinain kong cake at kape. Malapit na maubos ulit yun. Ang bilis kasi ng pace nila, akala mo kumakarera. Bilis nila. Nakakapangmantid ng balls. Chill pace. Pader. Tapos nun nandito na naman kami sa mahabang sandbars ng Amano Hashidate. Malapit na tayo sa train station neto. Kapuy! Nandito ulit kami sa may sandbar. Hinihintay namin yung train na pinaka aabutan namin pa uwi. Kasi kung doon kami maghihintay, wala rin kami makikita. So, papahinga na lang kami dito. Yung train kasi parang 6 PM pa ata yung express. Pero kung may makita kaming local, pwede na rin namin sakyan. Kaya lang 4 hours sa abutin ng biyahe. Tapos may chance na nakatayo lang kami. At sa huli, nandito na tayo sa Amano Hashidate Station. Yari ka, yan yung parak.
Naisip pa namin kumain dito sa lugar na to bago i-disassemble yung mga bike. Pero medyo delix daw yun kasi hindi namin tansyado kung hanggang anong oras kaming kakain. Feeling ko may iwan tayo pag kumain tayo dito. Kaya binaklas na lang namin yung mga bike namin at bibili na lang daw ng mga pagkain sa malapit na kombini. Tapos pumasok na kami ng station, dala-dala yung nagbibigatan naming mga bakal bikes diretso sa platform. Arigatou gozaimasu. 列車まもなく到着いたします。点字ブロック内側でお待ちください。黄色い点字ブロック内側でお待ちください。列車まもなく到着いたします。 Ito yung pinaka... Anong tawag doon? Masinop. Hindi. Pinaka... Maliit. Umuutot ako. Wait na. Ito yung nakakasira ng finesse. Alam mo yung song, yung meme na parang nagbabike ka, parang yung part ng ito yun eh. Itong Rinko ha? Totoo nga naman. Naalala ko nga nung season 1, yan yung pinakamalaking sagka namin sa pagbabike. Every time nasasakay kami ng tren. Yan, gusto niya yan eh. Gusto niya yan mga boys. Kailangan mo baklasin yung bike mo, buhatin sa mga nakakaligaw nilang istasyon, tapos pagbaba mo, iisipin mo pa kung saan mo siya bubuhin. One time nga, naipit kami sa kaloob-looban ng Shinjuku Station. At yung Shinjuku Station, nakakaligaw yon kahit mismo sa mga Hapon. Hindi, pwede 9 to 16. Nalilito kasi ako, hindi siya Yamanote. Paano pa kaya kaming mga gaijin? Isipin nyo, naliligaw ka na. Tapos hindi mo alam hanggang kailan ka magkakarga ng mga bike at gamit mo kasi hindi mo nga alam kung paano lalabas. Muntik na atang masiraan ng bike si Gilson nun. So, kalas tayo ulit. Or kalas kabit tayo ulit. Hindi na kasi ako willing mag-assemble. Wala, sasabi ko lang. Okay, sige. Sobrang bigat nito, men. Kaya warning yan sa mga magpaplano ng bike touring dito sa Japan. Test of friendship yung parte ng pagsakay ng tren habang merong bisikleta. 1C. Dito sa 1C. Kape ka muna dyan. Yung tren namin umaatras. Grabe yun, napaka-privilege. Kakahilo. Nung tayo. Dito pala sa Japan, pwede ka uminom ng beer habang nasa tren. At least sa mga gantong tipo ng tren yung parang may solo kang upuan. Ewan ko lang ano mangyayari pag nalasing ka. Hey man, watashi wa shiawase desu. Ang totoo niyan, plano namin i-ride all the way from Tangocho to Kyoto. Game kaming lahat dito nung plano pa lang. Pero nung nararamdaman na namin yung pagod papunta pa lang, bigla kaming nagkaroon ng ulirat na mag-tren na lang para hindi naman sayang yung oras namin. After ng mahigit 2 oras ng pagbabiyahe sa tren, umabot na din kami sa Kyoto Station. Ganun-ganun lang, parang walang nangyari. Back to square one lang kami. Kung saan kami nag-take off, dun din kami bumagsak. Dito na naman sa puting pader na to. Dito na rin namin bubuin yung mga bike para makauwi kami at makapagpahinga. Nabuo na yung bike namin at dire-diretso na kami pa uwi. Para makaligo at mag-iwan ng mga gamit. We're home. Pagkarating ng bahay, iisa lang ang nasa isip naming lahat. Kumain naman ng mga totoong pagkain. Kakain daw kami ng dinner. Sasabihin natin. Kampay nyo! Lakas natin, guys. Kampay nyo, lo! Magsisilbihan daw tayo ni Father Bad ngayong gabi. Siya daw ang magluluto. Pero dito kami kakain sa Yakiniku Place kasi ito yung gustong kainan ni Chris na matagal na. Yung Yakiniku, para sa mga hindi nakakaalam, para lang siyang samgyupsalan sa Pilipinas. Pero dito Japanese style. Uy, hotdog. Hindi naman, huwag mo naman tawagin hotdog. Tawag dyan. Arabiki Wina. Ano? Arabiki Wina. Winner. Tawag nila winner. At hindi magiging tagumpay ang araw na to kung walang beer. Kung wala si Father Bad dito, marahil ay hindi namin alam anong silbi ng hilaw na itlog na to sa order namin.
Itong sukiyaki, didip dito. So, hati-hati tayo. Ito itlog nyo. Sharing kayo na itlog nyo, ha? Dito daw isasawsaw yung karne bago mo isubo. Sarap ng ito. Oo, yan. Ano ba yun? Passive ka na naman eh. Sa buong buhay ko ngayon lang ako nakaranas na magsawsawan ng ulam sa itlog. Pero bago yan, tulungan na natin si Father Bat. Hindi yan ibabati. Babatiin, syempre. Labas na yung pambati. Masyado na raw siyang maraming ginagawa. Mumultitask na ako. Niluluto na. Kaya ako na inadasang magbate ng itlog niya. Huwag niyong gawa ng meaning yung pagbati, ha? Tapos since babad sa sauce yung mga karne na sinaserve nila, natutusta lang sa grill yung mga sarsa. Kaya kailangan merong mag-is-is nitong mga tutong. Alam mo namang ako si Kikil King. Expert ka nga pala sa kiki. Napakalaki ng perks kung marunong ka ng lokal na lingwahe kapag nagta-travel. あります。こっちで頼みますね。Lalong-lalo na kung gusto mo ma-experience yung kultura nila. Ito yung isa sa mga limbawa niyan. Yan. Ano ka, order Paano dyan? namin babasahin yan? Di ka na. Tubo technique lang namin yan. At tinatamaan na kami paunti-unti ng alak. Unang-una yung mapapansin yan dito kay Budol Buddy. Nag-i-English na siya. Hey man, what's up, Shiwa? Ano yung happy? Hey man, what's up, Shiwa? Shiawas desu. Arigato, Japan. Mapadala kita sa Okinawa. Bagay ka sa Okinawa. Alam mo din na malapit na siya mawasak. Kasi sinusubukan na niyang wasakin yung language barrier nila ni ate. 石鹸のお水です。聞いてもわかんねえだろ。 Tama ba yung tanong ko? Oo, tama. Kampay niyo ako! Huwag mo kagatin, boy. Wait, no. So malapit na matapos tong Gaijin Cycling Nation, pero ang problema namin, hindi ko alam kung paano siya tatapusin. Ang point lang naman kung bakit namin ginagawa tong video is gusto naming mapanood ng mga viewers kung ano yung na-experience namin. So kung magsistick tayo dun sa ganung konsepto, ba't hindi na lang ganito? Option A, magbike tayo from Ayala, car free, ikot-ikot lang dun. Kung sino yung sumipot, isasama namin dun sa vlog. Or option B, pwede tayo magbike going from Ayala hanggang Arca Grounds. Tapos kung sino yung sisipot dun, isasama rin namin dun sa vlog. Pwede rin magpadala kayo ng video sa amin kung hindi kayo makakapunta, sabihin natin nasa ibang bansa kayo or nasa probinsya. Pwede nyo i-send sa akin at isasama rin namin kayo sa final episode. Ilalagay ko yung email ko dun sa description, tapos kayo na yung bahala na mag-send ng inyong mga video. Kaya sa February 16, huwag mong sirain. Kaya sa February 16, 2025, kita-kita tayo para sa season finale ng Season 2. Let's go! Ikimasho! At dyan nagtatapos ang isa na namang episode ng Gaijin Cycling Nation Season 2. Sana ay nag-enjoy at may natutunan kayo sa mga ginawa natin ngayon. Mula sa tahimik na bayan ng Tangocho at hanggang dito sa Yakiniku Restaurant sa Kyoto. Para sa mga bago sa channel na to ay mag-subscribe naman kayo dahil meron kaming weekly episodes. Tama, weekly episodes. Every Monday, 7 PM. Click nyo na din yung notification bell para ma-remind kayo kung meron kaming bagong upload. Sali na rin kayo sa Facebook group na ginawa namin para meron tayong maliit na community. Dito kami magpo-post ng announcements gaya ng bagong merch na i-release namin. Paki-like and share na rin tong episode na to para mas marami pa ang makanood. At kung meron kayong questions or suggestions, leave a comment down below. Next episode, magbabike tayo paakyat ng Arashiyama. Maliligo tayo sa ilog, magta-time travel tayo pabalik ng 2016. Pupunta tayo ng Grand Bois, isang bike shop na nagtitinda ng mga classic randonuring bikes. Bike mechanic! Oh,
Sorry. wala. Grabe, ang tindi ng mga nagdadala ng ganyan eh. Parang may wild beasts na naman dito. Ano kayo bumaba? Sarap. Ngayon ko lang na-experience to.